when the tempest blows severe. Heart of Jesus, hear. Sweetly will rest on thy sacred heart, never from thee, oh, let us part. Hear then thy loving children's prayer, oh, heart of Jesus, hear. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, Amen. ang pagpapala ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang hapon. Mga kapatid, tayo po ay nasa ikawalang araw na ng ating pagsisiyam. Parangal sa Sagradong Puso ni Jesus. Alay po natin ang misang ito bilang pagpapasalamat ni Engineer Rector Dr. Nadigna Pangilinan, Daphne Mangulabnan, Lord Celi De Leon, Jose Royot Linda Sagum, Edita Pangan. Pagpapasalamat sa kapanganakan po ni Sister Lisa David, ang ating PFC Vice President, Maribik Pangan, para sa Special Intentions ng Prime Group, Mayor June and Jen Tango, Karen Miranda Chan, Diane Campbell Tran, Kike Ner Bautista, Marites de la Cruz, Rolando de la Cruz, Christian Carmela, Katrina Balido, Maricor Macaruba, Dr. William Lim, Dr. Angelito Medina, Dr. Guillermo Baloa, Dr. Alvin Balatbat, Dr. John Joel Simpauco. Para po sa kagalingan ni Jovita Dalusong, Father Lord Christopher Beltran, Norma Cabrera, Norma Balatbat, Sir Roy Songco, Brother George Cias, Brother Sing Garcia. At para po sa kaluwalhatian ng kaluluwa ni Manolito Alberto Dolores, Maurino, Oscar, Reynaldo, Brigido at Marieta. Mga kapatid, para po tayo maging marapat na humarap sa banal na piging ating pong pagnilayan, pagsisihan, ang ating mga nagawang pagkakasala, lalong-lalo na sa mga pagkakataon na tayo ay hindi naging masunurin sa Panginoon. Inaamin ko sa mga pangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang, kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin po tayo sa ating mga kasalanan, patnubayan po tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan sa iyo, nagmumula ang tanang kabutihan. Pagbigyan mo ang aming mga kahilingan na sa iyong pamumupatnubay, ang mga kinalulugdan ay aming mapag-isipan at sa iyong pakay ang mga ito ay aming magampanan sa pamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa ikalawang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga kapatid, ang aming pagtitiwalang ito sa Diyos ay sa pamamagitan ni Kristo. Kung sa aming sarili lamang ay wala kaming sapat na kakayahang gawin ito, ang Diyos ang nagkaloob nito sa amin. Niloob niyang kami maging lingkod ng bagong tipan, tipang hindi nababatay sa utusang natititik, kundi sa Espiritu.
Sapagkat ang dulot ng titik ay kamatayan, ngunit ang espiritu'y nagbibigay buhay. Nang ibigay ang alituntunin ng paglilingkod na nakatitik sa tinapyas na bato, kalakip na nahayag ang kaningningan ng Diyos. Ano pat hindi matingnan ng mga Israelita ang mukha ni Moises, bagamat ang kaningningan nito'y lumipas. Kung ang paglilingkod na batay sa kautosang nakatitik na nagdala ng kamatayan ay dumating na may kalakip na kaningningan, gaano pa kaya ang paglilingkod ayon sa Espiritu? Kung may kaningningan ang paglilingkod na nagdudulot ng hatol na kamatayan, lalo pang maningning ang paglilingkod na ang dulot ay pagwawalang sala. Dahil dito, masasabi natin na ang dating ningning ay wala na, sapagkat nahalinhan ng lalo pang maningning. Kung may kaningningan ang lumilipas, higit ang kaningningan noong nananatili magpakailanman. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Diyos na makapangyarihan, ikaw ay tunay na banal. Diyos na makapangyarihan, ikaw ay tunay na banal. Ang poon na ating Diyos ay lubos na papurihan. Sa harap ng trono niya ay sambahin ang ngalang banal. Diyos na makapangyarihan, ikaw ay tunay na banal. Si Moises at Aaron, mga saserdote niya, at si Samuel na may lingkod na sa kanya ay sumamba. Nang ang puoy dalanginan, dininig naman sila. Diyos na makapangyarihan, ikaw ay tunay na banal. Ang puon ay nagsalita sa gitna ng mga ulap. Sila naman ay nakinig, utos niya ay tinupad. Diyos na makapangyarihan, ikaw ay tunay na banal. O puon na aming Diyos, sinagot mo sila agad. At ikaw ay nakilalang Diyos na mapagpatawad. Ngunit pinagdurusa mo kung ang gawa ay hindi tumpak. Diyos na makapangyarihan, ikaw ay tunay na banal. Ang Diyos nating Panginoon dapat nating papurihan. Sa banal na bundok niya, sambahin ang kanyang ngalan. Siya'y ating Panginoon, siya'y ating Diyos na banal. Diyos na makapangyarihan, ikaw ay tunay na banal. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo Mabuting rin. balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, O Panginoon. Noong panahon yon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Huwag ninyong akalaing naparito ko upang magapawalang bisa ang kautusan at ang nag-aral ng mga propeta. Naparito ako hindi upang pawalang bisa, kundi para ipaliwanag at ganapin ang mga iyon. Tandaan ninyo ito, magwawakas ang langit at lupa, ngunit ang kalitliitang bahagi ng kautusan ay di na mawawalan ng bisa hanggat hindi nagaganap ang lahat. Kaya't sino mang magpawalang halaga, kahit sa kalitliitang bahagi nito, at magturo ng gayon sa mga tao, ay ibibilang na pinakabababa sa kaharian ng Diyos. Ngunit ang gumaganap ng kautusan at nagtuturo na tuparin iyon ay ibibilang na dakila sa kaharian ng Diyos." Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magandang hapon po sa inyong lahat. Hindi man maulan, makulog na hapon sa atin. Nung maliit po tayo, o kayo po, halos mga magulang yung nandirine. Sino po yung mga magulang dyan? Pakitaas yung kamay. Very good. Ano po yung
unang natutunan natin o unang ugaling na itinuro nyo sa inyong mga anak? Ano yung unang kaugalian? Anong unang ugali o karakter o value na tinuro sa atin o kayo mismo itinuro nyo sa inyong mga anak? Ha? Pagmamano? Pagpo at opo. So, maliit pa lang yung bata, tinuruan ng magmano at po at opo. Ano? Tinuruan niyo po bang magmahal ang bata? Agad-agad tinuruan magmahal? Hindi. Yung love na yan nung nagsasalita na yung bata eh. Anong mga ugaugalian na tinuro natin sa bata? Tinuro sa atin at tinuro niya sa mga bata. Sirit, tignan niyo po, mas magulang kayo, mas alam niyo dapat to. Obedience. Pagsunod. Di po ba? Ang sasabihin mo sa bata, ang sasabihin mo, yun, una, close open. That's instruction. Following instruction. Obedience. Pagsunod sa iyo na magulang, hindi po ba? Umupo ka dyan. Tumayo ka. Huwag kang iiyak. Kumain ka. Di po ba? Ganon yung unang tinuro sa atin. Obedience. Pagsunod sa kautosan. Pagsunod sa utos. King Kapampangan, pamaminto. Maminto ka. Nga dang pakanyan. At maliliit pa po tayo, tinuruan na tayo, it was already inculcated in us. Kaya nga po kapag ang bata ay hindi sumusunod sa utos, anong sinasabi nyo? Sinasabi nyo bang, hindi mo ako mahal, hindi ka sumusunod sa utos ko? Anong laging sinasabi ng magulang kapag hindi sumusunod ang bata o ang anak niya sa kanya? Sa mga sinasabi ng magulang, napakatigas ng ulo mo. Napakatigas ng ulo mo. Kung titignan po natin, kung ilalagay natin sa konteksto ng banal na kasulatan in the scriptures itself, wala tayong makikitang matigas na ulo. Wala tayong makikita na matigas sa ulo. Dahil matigas ang ulo mo? Hindi. Dahil matitigas ang ulo nyo? Hindi. Because of your hard-headedness? Hindi. Ano yung makikita natin? Ginawa ni Moses ang mga kautusan na yan dahil sa katigasan ng inyong puso. Dahil sa katigasan ng inyong puso. Dahil sino ang sumusunod? Hindi ang ulo, kundi ang puso. Obedience is not the act of the will, but is the act of the emotion. It is an emotion. It is an act of the heart. It is an act of the heart na kung saan, kung titingnan natin, kapag pinasusunod ka sa isang bagay na ayaw mong sundin, anong nangyayari? Mainit ang ulo mo? Kunwari po, pinasusunod ka, malaki ka na, pinasusunod ka sa isang bagay na ayaw mong sundin, mainit ang ulo mo? Inaaway mo yung magulang mo? Kayo po, ng mga dalaga kayo, nung andyan na yung manliligaw mo, Diyos ko, nandyan na yung nobyo mo. Magkikita dapat kayo sa pinak. O kaya sa baliwag. Ayaw kang payagan. Huwag kang aalis. Sabi ng nanay, sabi ng tatay, subukan mo umalis. Anong ginagawa mo? The head, the mind will tell you, awayin mo. Pero anong ginagawa mo?
Hindi mo inaaway. Anong ginagawa mo? Umiiyak ka, doktora, umiyak ka. Bakit ka umiyak? Dahil galit ka? Hindi ka galit. Nung hindi ka payagan, Julie, na makipag-date dun sa pampitong boyfriend mo, hindi ka galit. Kami muha. Anong naramdaman mo? Hindi galit. Anong naramdaman mo? Masakit ang loob mo. Masakit ang loob mo kasi hindi ka pinayagang makipagsayawan. Di po ba? Nung panahon nyo ay uso yung sayawan sa court. At yayayain ka makipagsayawan ng nobyo mo, ng liligaw sa iyo, mga barkada mo, ayaw kang payagan. Magagalit ka, awayin mo yung magulang, hindi. Anong gagawin mo? Sasakit, iiyak ka. Bakit? Kasi masakit ang loob mo. Obedience is an act of the heart, not of the will, but of the heart. Not of the mind, but of the heart. Kaya nga po ang pagtupad sa kautusan, ang pagsunod sa kautusan ay kailangang nanggagaling sa buong kalooban. Ang kailangan ay kailangang nanggagaling sa buong kalooban. Kami pong mga pari ay may vows at may mga promises. Dati, vow of obedience. Tapos, vow of chastity. Ikaw mag-asawa. Tapos, promise na lang, promise of simplicity. Hindi man poverty and simplicity. Tapos, vow or vow of obedience. Yun po yung tinatanong sa amin sa ordinasyon. Sabi ng obispo, nakahanda ka ba o bukal ba ang sa iyong loob ang pagsunod sa akin at sa aking mga kahalili? Sabi nung minsan, ordinasyon ng pari, sabi ng obispo, do you promise obedience to me and my successor? Sabi ng obispo sa pari, sa maordinahan. Sumagot yung maordinahan, no, Bishop, because I will be your successor. Sabi, ambisyosong seminarista, ambisyosong diakono. Sabi, bakit kailangan sumunod? Bakit pag sinabi ng obispo sa amin, dyan ka. Bakit kailangan namin yun? Kasi kailangan ng buo ang loob mo at buong puso ang pagbibigay mo kapag ikaw ay tumupad o sumunod sa alinmang batas o alituntunin o habilin sa iyo. In the gospel that we have today, that is very clear. Kung paano sinasabi ng Panginoon, nakala nila, lalabagin ko yung mga batas, sisirain ko, wawasakin ko. Hindi. Dumating ako para ganapin ang mga batas. At hanggat hindi natutupad ang kaliit-liit ang kautosan, sabing ganyan, ang sabi ng Panginoon, naparito ko hindi upang pawalang bisa, kundi para ipaliwanag at ganapin ang mga iyon. Tandaan ninyo, magwawakas ang langit at lupa, ngunit ang kaliit-liit ang bahagi ay di mawawala ng bisa hanggat hindi maganap ang lahat. In the Old Testament, makikita po natin ang pagsunod nila sa batas. Ang pagsunod sa batas. Sila isa sa mga alituntunin na nakasentro ang kanilang pananampalataya sa pagsunod sa mga batas ni Yahweh. At ito, kung titignan natin, ay misyon ng ating puso.
tumupad sa mga kautusan, tagubilin ng ating Panginoon. Totoo po kung minsan mahirap. Yung simpleng batas nga lang dyan sa daan, mahirap. Yung simpleng batas ng pagtatapon ng basura, namomroblema sa atin yung mga nag-aakot ng basura. Tamang segregation lang, hindi natin magawa. Di po ba? Ang pagsunod sa batas, the act of obedience is an act of the heart. It is the mission of the heart. Hilingin po natin sa sagradong puso ni Jesus na sana palagian bigyan niya tayong puso na handang tumupad sa kanyang mga kautusan, na handang tumupad sa kanyang mga naisin, na handang tumupad sa kanyang mga batas para sa atin. No ifs, no buts. Sabi nga po ng mga militar, obey before complain. Obey before you complain. Sa aming mga pare, obey and hug. Nung panahon po ni Aposeto, kapag kinausap ka at niyakap ka, yun na. Tutupat susunod at susunod ka na. No po? Sana hilingin natin, lalong-lalo na sa panahon na to na matitigas lahat ang ulo natin kung minsan. Unang-una na yung pari nyo. No? Na sana magkaroon tayong lahat ng isang puso ng katulad ng sagradong puso ni Jesus, handang sumunod, handang magpakumbaba sa kautusan ng ating Panginoon. Amen? Amen. Pagsiluhod po ang lahat. Tanging panalangin sa ikawalong araw, tayong lahat po, obutihin at mapagmahal na puso ni Jesus. Apoy ng pag-ibig at bukal ng awa sa mga taong makasalanan. Inibig mo na sa pamamagitan din ng pag-ibig ay mapagbayaran namin ang aming mga kasalanan at nang kami maging marapat sa iyong piling at pagkalinga. Naway malinis ang aming mga puso ng iyong dugo. Isinasamo namin sa iyo, banal na puso, na ang lahat sana ng aming pag-iisip at hangarin ay huwag malayo sa iyong luklukan, upang hindi kami papasok ng anumang diwa ng panlalamig sa mga bagay na nauukol sa aming walang hanggang kaligtasan. Gayon din, hinihiling namin sa iyo ng buong kapakumbabaan ang biyayang ninanasa namin sa pagsisiyam na ito, kung nauukol sa lalong kalwalhatian mo at kagalingan ng aming kaluluwa, siya nawa. Jesus, maamo at mababang loob, Gawin mo na ang puso namin matulad sa puso mo. lulhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara nun sa unang ipagkailom nagpasawalang hanggan. Jesus, maamo at mababang loob, Gawin mo na ang puso namin ay matulad sa puso mo. luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara nun sa unang ipagpakailanman magpasawalang hanggan. Jesus, maamo at mababang loob, Gawin mo na ang puso namin ay matulad sa puso mo. luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara nun sa unang ay magpakailanman magpasawalang hanggan. Sa ilang saglit po ng katahimikan, ating idulog ang ating mga kahilingan.
Tingnan mo, inihiling namin sa iyo, O Panginoon, ang di masayod na pag-ibig ng puso ni Jesus at gawin mong kami maging karapat-dapat na tumanggap sa ng iyong pagpapala sa pamamagitan ng mga dalangin inihahandog namin sa iyong kaluwalhatian bilang pagbabayad puri sa aming mga kasalanan. Ipagkaloob mo sa amin ang biyayang mahalasap namin ang tamis ng pag-ibig ni Jesus at matutuhan namin ang magmahal sa mga bagay na makalangit upang kami maging dapat makinabang sa mga pangako ng mahal na puso ni Jesus. Amen. Manalangin kayo mga kapatid na ating ali maging kalugod-lugod sa Panginoong ating Diyos. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, tunguyan mong di marilip na pag-ibig ng anak mong pinakamamahal upang sa ikapagpapatawad ng aming mga kasalanan, inihain namin na maging kalugod-lugod na ang mga alay sa pamamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo Itaasin rin. niyo yung puso't diwa. Itinaas na namin sa Pasalamatan natin ang Panginoon. Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay Tuwing marapat pasalamatan. kaya aming pasalamatan ng mga pakayarin sa lahat sa pamagitan ng Jesucristo na aming Panginoon. Dakilang pag-ibig niyang nagbunsod na magain ng sarili ng kami matubos kaya't itinampok siyang nakabayubay sa krus. Mula sa kanyang tagilirang sinibat dugot tubig ay masaganang dumanak kaya't sambayanan mo'y dito na banaag. Ito'y ang sangkatauang naakit sa puso ng iyong anak na sumasagip sa mga dumudulog sa batis ng kanyang pag-ibig. Kaya kaisa ng mga anghel nagsisiawit ng papuri sa iyo na walang umpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoon Diyos na makapangyarihan, napupuno ang langit at lupa ng kalwalhatian mo, o sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kahit sa pamagitan ng Espiritu, gayon pong banalang mga kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog ay nawa kanyang tinapay, pinasalamatan kanya at pinuri, pinaghati niyon,
Inabot sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin niyong lahat ito at kanin ito ang katawan na may handog para sa inyo. Gayun din naman matapos ang hapon na hinawakan niyang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Inabot yun sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin niyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, dugo ng bago at wala kang gantipan. Ibubuhos para sa inyo at para sa tanan para kay pagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyong lahat ito bilang pag-alaala sa akin. Misteryo ng pananampalataya. Si Kristo namatay, si Kristo nabuhay, si Kristo ay babalik. Ama, ginagawa namin ngayon pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinaalay namin sa iyong tinapay nagbibigay buhay at ang kalis ng kakalong ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami ang minarapat tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Kami magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo yung simbahang laganap sa buong daigdig at pususin mo po kami sa pag-ibig. Kaysa ni Francisco na aming Papa, ni Florentino na aming Arsobispo, ni Aposeto na aming Obispo, Emerito ng Tanang Kaparian, lahat ng mga anak mong tinipon mo ngayon sa harapan ng iyong piging. Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, kundi naman ang lahat ng mga pumanaw. Kawan mo sila't patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan pangdapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos, kaysa ni San Jose, ang kanyang esposo, kaysa ng mga apostol at ng tanang mga banal na buhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa na ang pagpupuri sa kararangal mo sa pamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kanyang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos amang makapangyarihan sa lahat kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Bilang isang pamilya, tayo po'y dumulog sa Ama nating nasa langit. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at yadya mo kami sa lahat ng masama. Sapagkat sa'yo ang kaharian, kapangyarihan at kapurihan, ngayon at magpakailanman. Ngayon at magpakailanman. Kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo Bigayan rin. tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Kordero ng Diyos. Kordero ng Diyos, nag-aalis ang mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos, nag-aalis ang mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos, nag-aalis ang mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Mga kapatid, si Kristo ang kordero ng Diyos. Ang Diyos na ating sinusundan,
Mapalad tayong tumatanggap sa Kanya, sa Kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ito, hindi kita matatanggap sa banal na komunyon. Naway tanggapin kita ng espiritual sa aking pagnanais na ito at pumasok ka sa aking puso. Niyayakap kita na parang naririto ka na sa akin at pinagkakaisa ko ang aking sarili sa iyo. Huwag mong hayaang ako ay mawalay sa iyo. Amen. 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 Sa puso kong umiibig, walang nananahik, kundi yaong pananalig sa sintang iniibig. Hindi ka man masilayan at init mo'y maglaho ng tuluyan. Pag-ibig ko sa'yo at katapatan mananatili kailan pa man. Bawat tao'y nalulumbay at di mapalagay hanggat hindi nahihimlay sa puso mong dalisay. Hindi ka man masilayan at init mo'y maglaho ng tuluyan. Pag-ibig ko sa'yo at katapatan mananatili kailan pa man. Hindi ka man masilayan at init mo'y maglaho ng tuluyan. Pag-ibig ko sa'yo at katapatan mananatili kailan pa man. Mananatili kailan
Oratio Imperata para sa proteksyon laban sa COVID-19. Mahabagin at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng mga buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipagadya kami ng iyong mapaghilom na kamay mula sa takot sa kamatayan at karamdaman. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ng mga bakuna ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malaki pa ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod at ipagsanggalang sa karamdaman. Tinias namin ang mga nagdurusa, makamtam nawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya ng matulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa aming mga pagmamalasakit sa mga nangangailangan, sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa. Malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipagadya mo kami sa lahat ng kasamaan, maluwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. Amen. San Rafael Arcangel, Panalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Panalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Panalangin mo kami. San Padre Pio ng Pietrelcina, Panalangin mo kami. San Juan Pablo II, Panalangin mo kami. Santa Madre Teresa, Panalangin mo kami. San Serapion, Panalangin mo kami. San Pedro Nolasco, Panalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. Ina namin at Pindakasi Nuestra Señora de la Merced, Panalangin mo kami. Manatili pong nakaluhod. Panalangin sa kalinis-linisan ng puso ni Maria. Puso ni Maria na ina ng Diyos, na aming ina at aming ina, pusong lalong kaibig-ibig, ligaya ng Santissima Trinidad, nakarapat dapat purihin at ipagdangal ng mga anghel at ng mga tao, pusong lalong nakakatulad sa puso ni Jesus, na ikaw ang lalong ganap na larawan, pusong punong-puno ng kabutihan, na kailanman ay laging maawain sa mga paghihirap at pagdurusa namin. Pagalingin mo nawang lingapin ang aming lalamig na puso at gawin mong lalong makatulad sa puso ni Jesus. Pagkalooban mo nawa at ulugan ng aming mga puso ng pag-ibig sa iyong mga kabanalan at kabutihan. Papag-alabin mo sa apoy ng kabanalan na siyang kailanman ay nagpapaalab sa iyo, siya nawa. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasyang Panginoon Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ng anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin po kami makasalanan ngayon at kung kami mamatay. Amen. Kalinis-linisan ang puso ni Maria. Panalangin mo kami. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, pag-alabin nawa ang pag-ibig ng sa aming kalooban
sa pagsasalo, sa pagmamahal mo, sa pakikinabang, at sa aming pag-akit sa iyong anak araw-araw. Matutuhan nawa naming makilala siya sa katauhan ng aming mga kapatid sa iyong sambayanan sa pamamagitan niya kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo. Pagpalain kayo ng mga pangyariang Diyos at inyong mga pamilya, Ama, Anak at ang Espiritu Santo. Amen. Ang misa natin ay alay na humayo kayo taglay ang pagsunod sa ating Panginoon. Salamat sa Diyos. Magandang gabi sa inyong lahat. Maraming salamat po. Mag-ingat po kayo sa pag-uwi ninyo. Maulan po at madulas. Salamat po. Tayo po ay may banal na ora sa Biyernes ng alas 5:30 ng umaga, alas 6:30 ang misa. Biyernes po. May banal na ora po tayo sa Biyernes.